Magandang dilag, puso ko yung nabiha. Wala nang ninanais, di kaya kalabis. Magandang dilag, magandang dilag, puso ko yung nabiha. Wala nang ninanais, di kaya kalabis. Magandang dilag, bawat lakad mo lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nagtatapilero. Ano ba ang ginawa mo? Pinaalis. Tanaw, tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Magandang dilag, puso ko yung nabiha.
hear my voice? Coming through the noise. I'm floating through outer space. I'm lying, I can't find a way. Oh, all the lights going dark and my hopes destroyed. Help me, is anybody there? Save me, I'm running out of air. Calling out, mayday. Calling out, mayday. It's so dark out here in space. And it's been so long since I've seen a face. My eyes are shut, but I can see the void between you and me. And I feel like I'm going insane. Help me, is anybody there? Save me, I'm running out of air. Calling out, mayday. Calling out, mayday. Far from the sun, beyond stars, I hear their song. They're coming closer, talking with us and calling me home. Calling out, mayday. Calling out, mayday. Save me, I'm running out of air. I'm running out of air. I'm running
shout out. Hi, loves. Thank you po sa pataksa.
Sana'y di naman kasing kung nangangarap muli. Buhay na magkulay at matahagi. Sana'y mga dapat
Hello. Hi. Hello. Wait lang kasi may naayos. Wala pa naman tao, kaya okay lang yan. Wait lang kasi may naayos. Host, doon ka sa LS mo, dito ko sa LS mo. Ulit tayo.
Di mo nga inaasikaso yung LS mo. Sa LS ko pa. Marami nag-aasikaso dun sa ano. Ayan, mega love shout out, Bentax TV. Thank you, Tula. PG lang ako to. Ayan, thank you. Mega love shout out. Kuya Hermie Ortez. Ayan, thank you sa patapsak. Thank you, Kuya Hermie.
Anong ginagawa mo sa likod ng telon? Ano yung sinasabi mo, Kuya Hermie? Hindi ko alam. Hindi ako nagpapakita. Ayaw mo magpakita. Bahala kayo dyan. Hey, chill. Hey, chill. Ay, thank you sa video dyan. Wala na busy ka. Ano yun? Ayan, nagpakita ako. Ano yung sinabi mo? Pakita ako pero wag ka daw sa mic. Char. Thank you sa video mo eh. Heart dyan. Ito lang to. Ayan, thank you sa 4 million in the house. Bagal yung net. Bagal ang internet. Thank you, my love, Cecily. Kanta na. Okay ba yung ano ko, internet ko? Hindi ba siya nag-hang? Loading talaga. Loading siguro ko. Kanina okay naman yung internet ko. Bakit?
Hindi ba okay? Okay ka ba dyan? Parang Yakult lang na everyday it's okay. Ang laki ng mic mo. Laki ba? Kasi sumasakot yung mukha ko. Hindi makita yung mukha ko kasi syempre ang laki ng mic ko. Okay na, yan. Thank you, Kuya Hermie. Ano, malinaw ba ang aking boses? Kasi malinaw ba ng tubig ninyo? Ayoko kasi ng ano, yung headphone. Kasi ano, hindi ko masyado marinig yung sarili ko. Yung boses ko nawawala. Bakit? Saan napunta? Hindi ko na alam ang gagawin ko dito. Hello? Hello? Ayan, ano na lang. Ayoko na lang mag-echo. Baka sa echo ay choppy pa din. Mega love shout out, my love Jesseline. Thank you sa pa-heart mo. Yung mukhang hindi nawawala. Yung mukha hindi nawawala. Yung mukha hindi nawawala. Ano ba 'yon? Ano yung Saan ka ba bumili ng vape? Makabili rin ng matakpan ng mukha ko. Huwag kang bumili Mel ng ano, ng mic. Kung tatakpan mo lang naman din ng mukha mo. Mag-off cam ka na lang para hindi talaga makita. Ayan, maganda ang boses. Ayan, natural ang boses ko. Wala nang echo yan. Ginamitan ko na kayo ng ano, yung aking boses. Charot. Hindi na ako nag-echo kasi parang yung echo nawawala yung boses ko. Mas maganda yung natural na ano, boses. Okay. Gusto nyo bang kantahan ko kayo? Kakanta ko. Ito yung boses ko. Di na ako mag-echo. Tingnan natin kung maganda ba. Hindi baling mawala ang echo. Wag lang ikaw mawala. Ayun bumabalot si Kuya Hermie. Sana hindi mawala. Aawitan ko kayo. Wala pa nga, pinapalakpakan pa.
Nilagyan natin ng konting echo para maganda-ganda konti. Hello? Hello? Ba't ganun? Hello? Buhay kong ito, tanging pangarap lang ng iyong mamahal ay maganda. Kahit na sandali, kita'y mamasdan, ligayang tila ba walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man di. Kung ang buhay ang makulay ang tatahati. Minsan ay matarpa, minsan di na'y luluha. Hindi ka na maninindig, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa din. Iingatan ka, alagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo, may kakbay sa'yo. Ang alam kong ito, pagmamahal ko. May nagmamahal kay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay kanta. Pangarap ko makamtan ko na. Ayan, thank you. Ang galing kumanta, parang nasa radio. Radio? Sa radio talaga, Kuya Herpy. We'll never run tonight. Tawa ka dyan, Kuya Hermie. Kuya Hermie, saan kayo sa Cavite? Napuntahan kayo.
Mega love, shout out. Ate Fatima, thank you, thank you. Here na host lang ga. Thank you, Ate Fat. Huwag mong masyadong ilapit ang mukha, nawawala ang ilong. Sa Gin Trias Cavite. Grabe ka sa akin, Kuya Hermie. Okay lang yan. Huwag mo nang tignan yung ilong ko. Nakalaki ng ilong ko eh. Nagluluksa ka ba sa pagkamatay ni Nonoy Aquino? Naka-yellow ka pa rin. Oo, nagluluksa ako eh. Siyempre, yellow. Favorite ko talaga yellow. Saan ka ngayon? Andito ako sa bahay, Kuya Hermie. Bakit, Kuya Hermie? Akala ko studio. Mukha bang studio to? Di ba ako DJ? Ayan. Kasi ano eh, yung boses ko eh. Wala si Kuya Leo Litz. Gusto ko burautin si Kuya Leo Litz. Dami daw kasing picture sa likod, kaya akala niya nasa studio ka. Picture ko yan yung araw ng birthday ko. Sinurprise ako ng mga friendship ko dati. Ayan, ginawa nila ako ng ayan, picture na may mga message. Akala mo yung hindi kami nagkikita. Totoo nga, hindi na kami nagkita. Yan yung last na binigay nila sa akin. Gift nila sa akin yan. Kapag nakikita ko yan, naaalala ko sila. Mahangin ba? Ayos ka na ayos ng buhok mo. Oo, mahangin dito. Katapat ko ang electric fan, Kuya Hermie. Nakikita mo naman hinahangin yung buhok ko eh.
Yan, kita na si Tol. Ayan, tuwan-tuwa ka na ngayon, ano? Benpak. Friends pala dati. Paano yung friends mo ngayon? Tapon mo na yan. Ano ka ba? Ba't ko itatapon? Ala-ala nila yan. Ala-ala. Ano kaya? Ang ganda talaga. Nino, Kuya Hermie. Kuya Hermie din. Masyadong bola. Bolero din. Ano ba naman yan? Ang ganda talaga ng bagong bili mo na mic. Ayun. Inaaway mo kasi Kuya Hermie. Ano ka ba? Hindi ko to binili. May nag-sponsor. Okay naman. Ang ganda talaga ng bagong bili mo ng mic. Natatakpan ng ilong. Natatakpan ng ilong ko? O yung ilong ko natatakpan? Kuya Hermie? Ganda pala Kuya Hermie. Palipad ka kung talagang maganda para ma-appreciate ni host. Loko kami na mabangis. Tawa tuloy si Kuya Hermie. Kuya Hermie, magano ka na. Bili ka na ng baby. Ganitong mic, tapos pag nag-ano ka, nag-LS, para hindi na may kita din yung mukha mo. Ako na lang ang lilipad. Bago na pay mo, host. Ang ganda ng nasa likod ng mic. Eh talaga, si Benpak, bolero talaga. Napaka-bolero. Anong bago ka dyan? Mukha lang bago. Ako na lang lilipad. Kuya Hermie na lang daw lilipad. Bahala kayo. Ayan! Mega love shout out. Sanchez Linat. Thank you, Pops. Ang pag-ibig. Ayan, nandyan si Sache. Sache. Pamain ang mic, sabi niya. Sige daw.
Punta ka dito, Che. Pa-shoutout naman dito sa Francisco, California. Sana nasa... Mega nag-shoutout sa San Francisco, California. Mga kalokohan. Tanong nila. Thank you, ma'am. Wabyo! Tulaga. Wabyo. Thank you. Pako. Miss ko na si mama mo, Letty, nasa baba. Hindi mo ako na-miss. Sana miss na rin ako. Sa check, pareho pala tayo nasa California. California kasi ako. Kasi nasa California. Buwisit naman to sa bango. Love you, Pango. Mega love shout out sa Chiklina. Sabi ni Herbie Artes official. Ayan. Sinat out ka na nila. Ayan na. Saan street mo? Saan puntahan kita? Aras, mag-meet friend. Ayan, sabi niya, no? Si Saching Dina. Wow! Kailan ka ba kasi pupunta dito sa bahay, Cheng? Miss ka na ni Mama, oy. Mega love shoutout Cathy Broadcano. Oh lala. Mega love shoutout po sa lahat. Ayan, thank you po Cathy Broadcana. Kano pala. Finish the email. Ayun o, sa PX na Para namin meet na sa sa Michael Street mo ako. Street mo pala. Punta tayo din sa Bilis. Cheng. Punta natin si Mel. Papalisti tayo. Ano yan? Tusok na yan? Uy, like ko kaya yung ano ko, no? Yung live ko, Cheng. Napakikita eh. Aba, mag-meet na sila. Pasama naman dyan. Sabi ni Kuya Herbie. Sa Cheng, PM set na. Sabi ni Mel. Ayan, mag-meet na kayo sa California at malapit lang kayong dalawa. Maganda na yata ang ano ngayon, Venice. Punta tayo, Cheng. Ayoko. Dapat na sa gastos.
kami sa Binisa, no, ni Cheng. Punta natin si Sir. Manlilibre si Ben. Kaloka. Kawawa naman si Kuya Henry. Manonood lang ako sa inyo. Ayan. Isasakay ko kayo sa bangka sa Chen. 500 isang ipot. Oy, matusok din. Ayun. Ano ba gusto mo, Cheng, ng tusok? Pare mo, isang ikot lang. Huwag na, oy! Pero maganda dun kaso ang mahal nga lang ng entrance ng ano. Yun no, isasakay mo kami. Sige, sagot mo. Wala tayo na bilis. Thank you, Cathy Broncano. Ayan, may ano ka, pa-wash. Ayan. Isasakay ka niya. Grabe ka kay Kuya Hermie, ha? Kuya Hermie, sure ka? Ay, kita mo sa kaya. Namahal. Oh, face reveal daw. Sabi ni ni Cheng. Nag-ano pa ako na loading. Loading nga. Wala na yata ako loading. Punta ka dito, Cheng, oy. Namimiss ka nila, mama. Tawa-tawa. Oy, maganda yan. Si Cheng. Manunood lang ako. Pag nakatalikod kayo, kukunin ko yung order mo, sabi ni Sir Remy. Awas, please. Mel. Kuya Hermie, paano mo kukunin ang pagkain namin? Iiwanan ka namin sa bangka. Grabe yung Hermie, Kuya Hermie. Maganda yan si Cheng Rina. Sinisa yan, Sinisa. Parang napuri pa nga. Oy, naman, bakit hindi? Maganda ka naman talaga. Hindi ba nagsabing hindi? Loading talaga ako, loading.
May bangkero yon. Pahabulin ko sa inyo, sabi ni Kuya Hermie. Leche sa ganda, uy. Sabi ni Tate. Maganda ka sa akin, Moose. Oo, maganda yan. Sexy. Napaka-sexy niya. Wala nga lang ano. Puro maganda pala ang nag-uusap. Paano naman ako? At yes, gwapo ka, Kuya Hermie. Sa check, sige, sarap kita. Gamitan kita ng papel bili, ha? Oy, makita niyo yan si Lina. Nako, baka... Wala lang. Maganda yan si Lina. Sexy. Sexy lady. Host, baka sexy ka dyan. Baka kumakain rin yan ng bigas ng maalasa. Malasa? Tulad ng tropa mo. Hoy, pag nakita mo yan si Check, baka magulat ka. Ano, Ben? Wow, a plastic vest. Puring-puri. Mahal sa pala, sabi ni Mer. Kumakain mo naman yan ng bigas. Nga lang, ang bigas na nakain, mabilis tumatunaw, kaya ang payat niya. Ano ba naman na... Di ka pa nasanay sa aking pinga. Baka sobrang alsa niya ni Sacheng dahil sa bigas na maalsa. Ano daw? Baka sobrang alsa niya ni Sacheng dahil sa bigas na maalsa. Baka ikaw pa alsahin mo ba eh, sabi ni Sacheng. Ano yung bigas na maalsa? Baka matutong yan. Sabi ni Kuya Hermie. Kasi may kaibigan akong kumakain ng kanin, maalsa daw yung pinakain niyang bigas. Kaya yung katawan niya umaalsa din. Sige, Sacheng, bigay mo ako ng bigas na maalsa. Ay, pares kayo sexy meal. Kasi pag papakainin kayo ng maalsa, mabilis naman matunay sa inyo. Ano ka ba? Si Check? Sexy yan ako. Mas sexy pa yung sa'yo yan. Ang ano niyan,
katawan yan ay Coca-Cola body. Hermine, siguro bigas nyo Hasmin, kaya hindi mo alam ang bigas na maalsa. Masarap yung masarap yung pinakain ni Kuya Hermie. Talaga? Puro sexy sila? Oo, ako naging sexy. Abay, malay ko ba sa mga brand ng bigas na yan? Ang sabi ni sa Lina. Si Jose hindi lang bigas ang maalsa, pati ulam. Ang importante ay mahalaga. Ayan. Oo, tama naman yun. Ang importante ay mahalaga. Ang importante ay kumakain tayo. PM ng PM na check. Si Terry, sobrang alsagara eh. Ganyan talaga kapag maals ang pinakain. Pati katawan, maals na. Ano, gusto niyo ba kumain ng maals na? Dati kitang-kita naman sa mukha ni host na puro maals ang pinakain niya. Dati hard, sabi naman niya. Mamaya ka sa akin din. Baka si host parang bigas maalsa, hindi kailangan ng ulam. Ayan, sabi ni Kuya Herbie. Hindi rin niyo ako ah. Empty ko ba to? Grabe kayo sa akin ah. Wala akong kakapi eh. Gusto ko kakapi ko dito. Kahit wala nang ulam si host, okay na basta may bigas. Oo naman. Nabubusog pa rin ako. Inaaway niyo ako ah. Nasaan na si Cheng? Cheng.
Nawala si Otching. Naghanap ng bigas na maalsa. Sayang na kayo, total bigas naman ang usapan. Bakit host? Mukha ka bang ulam, hindi na bigas? Isagat naman ako nito ni ating Mel. Sabi sa Chimlina. Ang tagal mo ba ito mag-busy? Host, sayaw ka nga naman. Ano yung sayaw ko, no? Wala na tayong Christmas party. Wala ka na makikitang sumasayaw. Sa check, nahanap lang miss agad. Sabi niya. Malay ko ba, swimming ako sabi ni Sachi. Sachi, bawal kasi dito yung matagal mag-chat. Kaya pala, sige lang. At nakayanan mo, commercial muna. Di makasingit si Kuya Hermie. Di makasingit si Kuya Hermie. Panay bigas kasi yung nasa isip nitong dalawa. Pag ako umalis sa check, I'm sure mamimiss mo ako. Assume rin ako eh. Hindi dalawa kayo. Ay, sorry naman po, Mel. Hindi naman ako octopus. Sorry po. Ang galing. Palakpakan natin si Chang. May pa-octopus. Wala na kasi si Kuya Hermie, kaya matagal mag-reply. Kinakapapa yung keyboard. Where's the mama, babe? Grabe ka naman. Grabe. Sabi na sa ating lahat. Ganyan talaga yan si Mel. Alam mo, hindi naman sumabit mabagal. Sinabi ko lang yun, host, pero ito ang tumawag ng wagas. Sino masama sa atin? Ikaw siya pinatawa ko. Alam ka, hindi ako matawa sa sinabi mo. Kung wala ka sinabi, hindi ako tatawa. Wala na tuloy si Kuya Hermie.
Lagot ka. Naiyak mo. Ay, nandiyan pa pala. Yung dalawa sa facial na uwi sa bigang. Facial ba yun? Si Kuya. Anong facial? Parang kanina mamamasyal lang, tapos napunta sa facial. Facial. Okay. Kaya pa to, bata pa, sabi ni Kuya Herby. Nandiyan lang si Kuya Hermy, kapapanganang yung pipal. Siya na si Cheng, nawala na. Kumakapain si Cheng. Sa sobrang kapa, walang makapa. Bakit mo iniwan ang bahay mo? Naka-live siya. Pero nandito siya. Mas marami pa yung tao sa kanya. Gusto mong bigyan kita? Host, wala kang viewers. Gusto mong bigyan kita? Bibigyan mo ako. Check pala. Check. Nandun yung main co-host, ayun. Siguro nag-sign si Cheng. Nawala na si Cheng. Nandito nga ako, kulang pa ba? Dalawa lang kayo ni Kuya Herb. Dami kang tao dun sa LS ko, pero sa GC sila nag-uusap.
Friday. Ang bait talaga ni Ate Mel, sabi ni Helmy. Tapos tayo dito nag-uusap. Ala, thank you, my love, Jessery Molina, sa pakulay. Ala, thank you po. Thank you po. Welcome, Sisi ko. Ayan, thank you po sa palipad. Ayan, paano naman po ako? Mabait talaga ako kaya Henry. Si host lang hindi nababaitan sa akin. Grabe ka sa akin. Sinalo mo pa ako dyan. Awit! Thank you, Tres! Sa palipad. Awit! Thank you, Tres. Ano nga pala yun? Bakit host? Hindi ka mabait? Hindi ako maka-member. Okay lang yan, Tris. Okay lang yan. Uy, mabait ako pag tulog ko yan. Thank you, Tres. Love you. Ano nga pangalan? Thank you, my love. Jessie. Galing ako doon sa NS mo. Narinig ko kasi kumanta si Teddy. Kaya pinakinggan ko, kaya lang puro ilong nakita ko. Grabe ka, Kuya Henry. Meron sa ilong. Jessery Molina, mega love shoutout. Ikaw po sa kay Ate Biron. Sabi ni Mel. Tan. Ayan. Thank you. Belfax TV. Mel, hi! Sabi ni Ate Jessery Molina. Busy yata si silang Jessery, hindi kita mo ko. Ayan yung binababa kong Mel, pakidikitan siya.
Binababa ko yung ano sa kanya. Hindi ko alam naman ang... Sige, bahay mo, sabi ni Ate Jessie. BG lang, my loves. Work good. Sige, sige lang po, my loves. Thank you po sa pabidyo and palipad po. Thank you. Ingat po. God bless. Patamsak naman sa mga kaibigan mo dyan yung premiere ko. May premiere ko kuya. Tamsakan ko. Yung pinababa ko si Ate Jessie rin yun. Kasi muli na dance ay pabalik ng 10. Tamsakan ko siya sa premiere. Gala ka ng gala, Kuya Hermie. Saan ka ba naglalagay, Kuya Hermie? Yan, dance po ako, Kuya Hermie. Nagbakas po ako doon. Parehas kayo, 8 ni ano, Mel. Tamsakan mo rin yung premiere ko, Abalos. Nagbabike ako, kaya malayo nararating ko. Ayan. Gusto ko din nagbabike, Kuya Hermie. O, paano pa naman yun? Sa 8 pa naman yun, ano, may nagmamadali. Premiere mo naman. Excited? Daig ng maagap ang masipag. Ang daya mo, si Hermie lang pinamsakan. At least nakapin ka sa akin. Ako bahala dyan, Mem. Tatamsakan ko yan. Excited ko lang ko. Di ka huwag. Tusok. Ayan, thank you, ano, Tre, sa patulong mo dyan. Ang sabi, hapit na ako.
Hapit na ako maulit ha. Wow, sana marunong ulit. Wow. Bakit si Kuya Hermes sa 8 pero tinamsakan mo na? Tamsakan mo rin sa akin ngayon, baka makalimutan mo pa. Tambay, ayan, thank you, Tres. Pag tatamsakan mo, bigla wala kang load. Alam na. Awu, awu. Ito na nga, oh. Tatamsakan ko na. Tamsak na ako eh. Di nga lang ako na gano'n, nag-comment. Nakatamsak na ako. Ay, hindi kita. So, chicken apritada, masarap ba? Thank you po, Ate Cecily. Patingin. Ugma, magpalit ko ng ticket. Wow, sana all. Ugma, magpalit ko ng ticket. Yan. Amping, amping. Amping na yung bago. Yung iba pang ninja mo. Kaya pilitin ba? Pilitan ba? Pinapapilit ako. Where we are as official away. Sabi ni Rachel. Oo nga, si Nuno. Nagluluto pa si Nuno. Mega love shout out, Chol, sabi ni Hermie Order. Mega love shout out, host ba ito, sabi ni Mel. Laman. Ayan, tatlo na tayo. Tuloy ang kulitan. Bakit ayaw mo ba, Kuya Hermie, magkulitan kay Mel? Yun, pinadala agad ako.
Saan si Kuya Leo? Oo nga, hinahanap ko nga rin kanina yung urating ko sana. Sarap kakulitan si Kuya Leo Litz. Buntot na pakil lang yun. Na-time out. Na-time out. Ganit yan. Napakasalbahin ni Nightbot. Kaya lang lugi ako ang mga galamay pwedeng iwan kung saan. Bakit? Bakit kay Loga? Lugi kuya. Deleted. Spamming ka para sa spamming ka. Marami kayong ninja. Ah, pwede ka naman pa gumawa ng ninja, Kuya Hermie. Gawa ka kahit isang piraso or dalawa. Pwede mo naman sa mo eh. Basta legit lang yung ninja mo na gagamitin. Gagawin mo pala. Isa lang cellphone, pabago-bago pa. Ako nga sa isang cellphone, ilang ninja ko. Mga 5. Ganon. Magsi-switch ka lang, ganon lang. Para hindi gano'n nagagamit ko yung pinaka-main, Kuya Hermie. Kuya Herm, patamsakan mo nga premiere ko para may silbi ka. Grabe ka. Loading tuloy. Tapos ko natapos sa kanya kanina umaga pa. O, diba?
Money na ba si Kuya Hermie? Hindi pa ako dikit dyan. Ikaw pala mo dulo. Lagot ka. Siya, nakatamsak na siya kanina umaga. Hindi pa siya Moni kasi pinagla-live din siya ni Kuya. Male na mabangis. Malaki pa kulang mo, Kuya Hermie. Ang tangos ng ilong ni Paul. Matakas din naman yung ilong mo, Ben Pax, ah. Kasing tangos ng ano. Mga bahay, Kuya Hermie. Siya. Binaba ni Kuya Hermie yung kanya apin, yung premiere. O, pa-kontra. Pauwi na siya. Si Joe. Pauwi na. Si Juana. Nang ano? Nang Pinocchio. Hindi, meron. Doon sa baklaran. Makasay siya. Pinadalan siya. Malayo yun. Aba, malayo yun sa... Bedbanks, bakit hindi mo ako shoutout? May problema ka sa akin? Matangos ng ilong ni host Bedbanks, bakit hindi mo makita? Matangos ang mic mo. Lumabas lang ako, naligaw ako. Naligaw tuloy si Kuya Hermie. Yan kasi, pinapababa yung bahay ni Kuya Hermie. Iba yung napuntahan niya. Yan, Bedbanks, bago ka pumasok sa RS ni host mo na mo ako i-shoutout para wala tayong problema. Hard mo yan. Please mark that. Mega love shoutout, Sis Jero. Thank you, Sis Jero. Mega love shoutout po sa lahat, sabi ni Sis Jero. Oh my God. Copy Mel. Ayan, sabi ni Ben Fox. Nagagalit si Mel. High blood din si Mel. Nako. Kailangan, lagi niyo shoutout si Mel, ha?
Alam niyo na, pag makikita niyo si Mel, shoutout niyo na agad. Hindi niyo na siya shoutout, umuusok ang kwet. Mega na shoutout si Jerome na my birthday last month. Ang ganda talaga ni host. Mel, no? Wag mo nga ako i-pass by Bentak para okay tayo. May dalaw siguro si Mel ngayon. Ang sungit. Happy Mel, sabi na Bentak. Nagagalit na ang teacher, sabi ni Sir Hermie. Thank you sa ka-whitey-whitey, Sis Jerome. Kayo, nagagalit si Mel. Musok ng puwit niyan. Bentak, mag-agree ka na lang mag-isa na maganda na si host. Bakit isasama mo pa ako? Sige na nga, maganda si host. Bentak, super ganda talaga ni host. SB, Tita Bel ngayon. May memes yata yan si Ben. HB ngayon. Tumawa na lang si Hermie. Huwag nyo nga high blood din si Mel. Huwag mo nga siya ng beauty. Diba, Mel? Naan yung ilong ko eh. Yes, sis, Jerome. Kaya huwag ka magulo dyan. Baka madamay ka. May minutes na yata eh. Nagme-meron na. Kaya nga sa tabi na lang ako, Tita Mel, baka maahit and run pa ako.
Beo. I'm back home. Sabi sila kaya nakalimutan ko lang yun pala doon ang harang. Wala ko nakikitang harang. Love din lang kaya sabi ni sister. Wala kang harang, no? Kaya pala eh. Swerte nyo ah. Hindi kayo naharangan. Mega love shoutout din, Benta. Din, mega love. Anyway, Sister Room, how's your son? Mega love shoutout, Mel Alonso. Sinasot ang mga sarili. Come on, ay, sabi ni Sister Room. Ang cute ni host, Ben Pax, no? Ben Pax, ang cute talaga ni host. Ang sungit ni Mel ngayon, Ben Pax, no? Ben Pax, oo nga, Ben Pax, ang sungit ni Mel. Hindi, may ganun shout out, sabi ni, Ben Pax TV. Ben Pax, nagpakain ka na ba ng mga manok mo? Sabi ni Mel Alonso. Wala akong manok, Mel, itik lang. Saan mo nakuha yung Mel, na wala naman pala siyang manok.
Bakit limited? Siguro may ano. Baka may nag-session mo lang kasi sa inyo, Benpack. Pag-ibig ko sa'yo, ina. Di ba? Akala ko manok. Malaki na revenue mo, tol. Maliit pala. Sa'yo ba? Hindi ko na tinitignan din yung revenue ko eh. Bahala. Maliit pa din, tol. Okay lang yan, ano pa lang naman eh. Bago ka pa lang, di ba, Moni? Okay lang yan. Everyday ka lang, di ba everyday ka nag-LS? Ang tagal umusad. Mag-ano ka lang, mag-LS ka lang. Wala tuloy, wala akong harang. Limited. Meron na akong pin, tol. Meron na ako. Siguro, ano yun? Siguro 1 month yata yun bago dumating yung pin. Meron na akong pin. Matagal na. Thank you, sis, Jerome. Nag-request ka na ng pin. Ikaw ba, nag-request ka na? Wow, sana all.
dumating na siya, hindi ko pinakita sa kanila. Nag-request ka na ba? Tagal na nun eh. Isang buwan na mahigit. Meron na akong pin. Ang bilis nga lang din kasi mabilis lang dumating yung pin ko. Hindi pa ako pwede mag-request, hindi pa abot ng $10 revenue. Ah, kaya pala. Awi, thank you. Kuya Yorme. Thank you. Ingat-ingat mo sa pag-drive. Thank you po. Sasahod ka na, tol. Awi. Mega love shoutout, Idol Yorme, sabi ni Benpax TV. Ingat-ingat po sa pag-drive, kuya. Huwag ka mag-alala, Benpax. Ano din yan, uusad din yan sa'yo. Yorme, Totoy Bibo ng New Zealand, mega love shoutout po, sabi ni Sis Jerome.
Tol, punta muna ako sa biyanan ko. Sige, sige, ingat-ingat, Ben pa. Thank you, tol ah. Balik ako maya-maya. Sige, ingat-ingat.
Why is the looking so bad? Why is the looking so Ba't parang ang hina? It's in your time to send. Bus, trouble, to record music, monitor. Hello, Megan. Hello, hello. Music. I like it, I love it, I want some more of it. I love it. 이슬은 깨끗하게 말.
Tell me, where did I go? I never get over tagpuan. Something special before. So, it's still the one. Like, I don't know. Ba't di ko naririnig yung boss? The forever I mean to me, I don't Thumbs up dan! Mega mega love shoutout everyone. Ayan, mega love shoutout sa'yo, Live TV Vlogs. Thank you. Natatakpan ang mukha mo, lalabs. Hindi kita makita. Okay lang yan pa, hindi mo ako makita. Hindi tuloy makasilay. Pina-practice ko yung mic eh. Kita mo na ba ako? Sarap. Musta na, Live TV? Thank you sa patapos na ka. Wow! Mega, mega, mega love shout out, Jens Aguilar. Ayan, thank you sa sa palipad. Thank you sa palipad. Tawa ka dyan, Live TV. Thank you, Jen. Mega love shout out sa'yo. Okay naman, lalabs. Still here. Ayan, buti-buti naman, Live TV. Parang ang tagal mong hindi nag-live. Wow, sana may pakulay. Ayan, buti-buti naman, Live TV. Nagpakulay si Jenna Aguilar. Nandiyan ka pa rin, host? Nandiyan ka din. Thank you sa pakulay. Pakulay na buhay. Nainis yung aking yung mic. Hindi ko alam. Pati yung mic, nagkakaano na din. Sa ilalim ng puti.
249. Sana all. Hi! Thank you, thank you. Para daw kumura yung buhay mo, hindi yung buhok lang. Wala na kang kulay ang buhok ko, kulay puti na. Para na siyang ano, para siyang ano na, ubad. Kaya to, bakit kaya? Bakit? Song 1, what's that? Zile zile, zile zile, yo alle gal, mille mille, mille mille, pe mai. Lahat kulay, dilaw. Mahilig na ako sa dilaw. Bakit ba? Gusto ko din naman. Ano magagawa mo? Pati-pati mo dilaw siguro. Hindi mo. Grabe ka naman. Nawala si Kuya Hermie. Siguro naligaw yun. Di ba pag gusto ko magtago, sa mic ko na lang magtatago. Sakop na sakop ako eh. Nawala rin si Ben Fox kasi nawala ka kanina. Nawala na sila lahat. Mega love shout out Diana Rose Cambiana. Hello po. Ayan, thank you. Ayan, nakamuta si Diana Rose. Mega love shout out sis Jinky. Thank you sa patawsang mo sis. Mega love shout out Ma'am Diana Rose Cambiana, sabi ni Mel. Mega love shout out po and good evening, sis Jinky. Thank you, sis Jinky. Thank you, sis Diana Rose. Ayan, meron ka ng jacket. Thank you sa pagdalaw sa aking bahay. Diana Rose Cambiana, Mel, hello po, sabi ni Diana. Thank you. Jinky mega love shout out, sabi ni Mel. I miss you, Ma'am Diana Rose, sabi ni Mel. Kamusta po, sabi ni Diana Rose. Ayan.
Mabuti naman. Ikaw naman po, Miss Diana Rose. Kamusta po? Oh, yes. Thank you po sa pagpunta, Miss Diana. Man, I miss you po, sabi ni Diana Rose. Awi. PG here si Steady. Ayan, thank you, sis, Chinky, sa pabidyo mo. Pinapractice ko yung mic. Bakit kaya ganun? Ayaw. Ayaw. Papractice ko lang siya ng kumanta. Pwede magbaba ng bahay, host. Ayan. Sige po, baba lang po kayo ng bahay, sis Diana. Mega love shoutout ko ako, Martin ng Buhay Bundok. Ayan, mega love shoutout po sa'yo. Thank you po, Coco Martin ng Buhay ng Bundok. Sige po, baba lang po kayo ng bahay, Miss Diana Rose. Pakiunahan din po yung nakapin. Thank you. Baba mo lang, Diana Rose. Ako bahala kay host. Ayan, kung nagbaba po ng bahay si Diana Rose, pakidikitan po siya. Dikitan. Sayang. Pakidikitan si Diana Rose, napaka-legit na nurse ng Bulacan City. Ayan, sabi ni Mega love shout out, TVN. Sabi ni Coco Martina ang bundok. Ayan. Thank you po. Ano ba naman? Salamat po.
Salamat host. You're welcome, Coco Mart. Coco Marty, pakinig kita si Diana Rose. Please, sabi ni Mel. Ayan. Ang tanging nasisi, ikaw sa hanggang wakas. Ang aking pag-ibig, ngunit bigla magkang hinahanapan. Kapag kapiling na kita, lalamigin na bakit kaya ng iyong pag-ibig na akala mo. Natulog kayo ma, nagmasay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap ko rin ang nasa mong hangin. Ang kulit nito. Hindi ko marinig yung post. Iyong nag-iisa, aking nilalapit, nawala na lahat-lahat. Aking panig, ngunit tingala pa, di naman kapag kapiling na kita, lalamigin na bakit ganyan ang iyong pag-ibig na akala ko laging marunong. Ang hina ng ng mic. Bakit kaya? You are my song. Pakikanta. Uy, ginamit niya yung main niya. Oh. Tita Mel TV. Hey, na, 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 na. Parang hina na, no? Hina tuloy.
You are a song. You are my... Ko alam to eh. Hello. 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 Ito pala. Kaya pala maingay. Kasi kabila pala yun. Tikit na po kay Dayan. Ang taas masyado eh. Ang taas masyado eh. Kaya pa host? Nahihirapan akong kumanta kapag nakaupo kasi naiipit yung tiyan ko. Ang taas nun eh. Binapakanta mo sa akin matataas na ano. Pinahihirapan talaga ako na guys. Laki kasi ng tiyan eh. Nakita mo?
Nakalaki-kala mo di malaki tiyan niya. Gusto ko yung umukan. I want last the day without you naman. Try ko to. Cover speech. Dapat. Cover speech. Sana wala unti-unti pumapatak sa lahat ng mga bulaklak. Sana may unti-unti pumapalo sa buong paligid. Kasabay mo lang bumubuhos na iyong ganda. Kasabay rin namin kumaganda. Di ko'y minsan pa. Buhos na mula ng aking mundo'y pinuling tuya. Tulad ng pagkatus mo, di mapipigil ang puso ko. Manliliyaso, di ko'y umaamang. Damdamin ko, umiiyak sa tuwa. Wala makapiling ka. Unti-unti tumitila. Iko'y magpapaalam na. Tama-tama, malakas ang ulan. Tumigil pa. Dito ba'y bago na narinig ko ng puso ko? Iwasahan, pag-ibig ko'y umaabang. Damdamin ko'y umiiyak sa tuwa. Tuwing makapiling ka. Totoo? Kumakanta din yung basa-basa sa ulan. Hindi na umuulan dito, kaya
Ganyan lang kinanta ko. Buhos ng landan. I won't last the day without you. Ano yun? Ano to? Kanta? Hindi ko to alam. Oh! Oo, epekto ng ganyan talaga pag epekto ng ulan. Ano to? Binoto ko talaga kasi pinractice ko kung ano ba to. Covers Uy, ganda man ng kanta, hindi naman naririnig. Hindi, mute ko talaga kasi pinractice ko nga. Day after day, I must face a word of strangers. When I don't belong, nothing's wrong. It's nice to know that it's someone I can turn to. Who will always care, you're always there. When there's no getting over the rainbow. When the smallest dream won't come true, I can take all the memories that won't last again. And I won't last today without you. Diba? Many times when I see it seems to be the place, an only place. It's nice to know that you'll be there if I need to. We smile, it's all worthwhile. There's no getting over that rainbow. When the smallest dreams won't come true, will you take
Okay na yun. Just another woman in love. Just another woman in love. Yun ba yun? Just another woman in love. Is love true? Na, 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 na. Tamsak host! Ayan, may nag-shoutout po si Gingskit 18 channel. Thank you po sa patamsak. Covers PH. Thank you po. Strong and strong. I'll wait with a glance. Leaving the line. I neatly look back. I hold it back. I got it together. They call me the girl. Those just want to stay. I'm going for into the world. Cause when I'm next to you, it's just another woman in love. I get on school. I gotta walk the door. Just another fool. Me, I'm waiting, in the wind. I can't wait to feel you touch me again. When I'm just another woman, just another woman in love. Pardon me if I should stay and tremble like a child. The wanting you with all the things is driving me. Just want to make me get way till you take me. I set off my feelings free. I know that you care, so get my man. Tonight I want to be just another woman in love. In old school, I cried like a star. Just another fool. You touch me, I'm feeling the wind, and I can wait to feel you touch me again. You're just another woman, just another woman in love. Ayan, thank you po, Team Biro natin. Ayan, thank you po sa mga patamsak niyo po. Sana maganda, bosses. Sa mga patamsak. Kaya-kaya kong pantahin yung host mo. Pwede nga.
Favorite mo siguro yun, no? Just another woman in love. Di ba? May love siya, no? Tagalapag ni Asian Explorer. Ayan, wow, wow. Ang ganda ng mo talaga. Gaganda, oh. Sige, ano. Thank you po, Ate Asian. Love you po. Ayan. May paganda pa si Ate Asian. Just another woman in love. Napakasarap naman ang halik na yan. Uy. Oh, me. Thank you, Ate Asian. Balik na muna ako kay tita. Sige lang po, Ate Asian. Thank you po. Ingat po. Thank you po sa patamsa. Ayan na si One Pro. One Pro. Welcome. Ayan, thank you po ulit. One Pro, two Pro. Hanggang ano yan, 10 Pro. Ah, diba? 2 Pro. Ito yun eh. Sophia. Paalam. Alis ka na. Habay na rin. Ano ba naman yan?
Ingat to na na oh. Tuloy mo lang. Huling sa'yo. Huling mga alam na. Alam na. Paaral ng aking mahal. Bakit? Sabihin mo na kung anong gusto mo. Kahit anong gagawin para lang sa'yo. Bakit wala kasama kahit walang nag-iisa? Ako magmamahal. Aalis ko rin pala. Sabihin mo na kung babalik ka pa. Marami na sabihin mo na kung ayaw ka na. Para lang malaman ko. Pilit pa ako. Ikaw mo ay walang hindi. Kahit kung walang ibig. Naririnig naman ako. Sabihin mo na kung babalik ka pa. Para mapit na. Sabihin mo na kung ayaw ka na. Para lang malaman ko. Iyak na. Iyak na. Bakit wala pinipilit naman ako? Sabihin mo na babalik ka na. Para di na makita. Sabihin mo na
Ganadong magtamsak si Biro. Thank you, sis. Tiki. Sabihin mo na kung aayaw ayun yung limit. Wow. Ganadong si si Mel Magtangsa. Ganadong si si Mel Magtangsa. Ubus na yung pro ko host. Sa dami hanggang 8 lang. Dapat 10. Sabihin mo na. Ano kayang maganda? Sana hindi mo ignoring heart from uncertainty. Mel 1 to 10. Tapos yung pro 1 to 8. Nakulangan ka pa. 18 na yan. Sobrang na. Thank you, man. Thank you, Tres. Nakabisi ka. Plus ito pa, tsaka yung Mel Alonso pa, 20. Palalahat ako kasi balik mo sa akin isa lang.
Mega love shout out. Sis Chels, mega love shout out sabi ni Sis Chinky. Thumbs up mo steady, ayan, mega love shout out sa'yo, Jenna. Thank you sis sa pa-thumbs up. And congrats sa iyong pag-money. Mega love shoutout to all. Ayan, sabi ni Sis Jen. Sa isang yun, ano? Sa isang yun, napilitan pa. Tita Mel, dapat yung promoted din. Ayan, oh, sabi niya ng Sis Jinky. Mega love shout out. Jenna Bongbong, sabi ko sa'yo. Sabi ni Mel Alonso. Tingnan mo, hindi lang naman ako nagsabi, Mel. Si Sis Jinky. Dapat yung promoted. Nag-request ka pa, Sis Jinky? Sis Jenna mega love shout out, sabi ni Sis Jinky. Huwag kayo mag-alala, gagawa pa ako mga boss. Sabi. Kaya mega love shout out, sabi ni Sis Jenna. Sis Jinky, sabi ni Sis Jenna, kasi yung kasi yung Mel 10, tapos yung Pro 8 lang, sabi ni Sis Jinky. Nadagdagan mo ng dalawa. Nagre-reklamo. Nagre-reklamo si Mel. Gagawa na nga. Jinky, para huwag na kayo magreklamo sa atin. Chelsea, sabi ni Sis Jenna. Sasakit ang kamay niya. Very good, sabi ni Sis Jinky. Mahirapan na yan. Sasakit ang kamay niya. Nakaswitch. Awi! Sabi niya, ni Tres Chels. JBB. Ano ba yan? JBB? Parang kulang pa yung 18,000 sa iyo, ah. Iba talaga kayo. Nagreklamo. Ako suggest ko lang naman yun. Ay, medyo magdag. Sabi kin sis. Jinky kahit 99. Thank you, sis Jinky. But 99? Siguro 100 yung ano niya. Ninja.
Host by Chels the Vlog, sabi ni Mel Alonso. Chinky Life Vlog. Here, ayan, Chinky Kai. Chinky Kai 99. Bakit Chinky Kai 99? Chinky Kai. Johnny Bale o Fiji. Bakit ikaw, Chinky, 99 na agad? Wala pa ng 1 to 98? Mega love, shout out, Kuya Uragon. Thumbs up, Teddy Boy, host na ng Jowa. Ano naman to? Oh, ayan o, Chinkinela. Ayan, thumbs up, dikit. Hindi pa pala ako dikit. Maraming Uragon, mega love, shout out. Sabi ni Sis Chinky. Hey, Jude. Dami niyong alagad, sabi ni Mrs. Jenna. Ikaw, ilan na alagad mo, Sis Jenna? Maraming evening, sabi ni Kuya Uragon Track TV. Tita Mel, 99, September 9. Ano pala yun? Jenna, evening to you, sabi ni Kuya Uragon Track TV. Mega love shoutout, Uragon, na pinalitan ni Chelsea ng birthday. Apat lang yung akin. Okay lang yan. At least marami ka rin minsan. Ang hirap magbihis. Oo nga. Huwag na magbihis. Ngayon, check ko. Alonso, evening to you, sabi ni Uragon Rocket TV. Si Uragon talaga. Wala lang. Apat lang pala yun sa iyo. Sa akin, 80 na nagre-reklamo pa kayo. Kantakan mo na dyan, host ng Jowa. Sabi ni Uragon Rocket. Ay, kanina kumakanta na ako. Pagod na ako. Walang jowa. Walang jowa, matulog. Ngayon, mega love shoutout sa sa 9 million in the house. Ano to? TNTS Fighter Chinky Life Vlog. Thank you, Sis Chinky.
Tamsak dikit. Wow. Pinasok na niya ang mga ninja. Thank you sa patamsak my teddy bear TFE is fighter chicken life. Sabi. Chinky, ami-ami niya na, sabi ni Mel. Pagod ka na magmahal. Kasi iniwan ka lang ng host, Teddy Boy. Awi. You know, nag-green nyo. Ayan. Thank you. Inikutan ko na kayo, Tita Mel. Sabi niya, Sis Jinky. Salamat, Sis Jinky. Cheers na lang jowa, sabi ng Ragon. Ito, mahilig sa walang jowa. Oragon, huwag mo na nga paalala kay Hosey. Iyak na naman yan. Ba't naman ako iiyak? Okay lang walang jowa para wala sakit ulo. Dami pa rin tao sa NS ko. Wala namang host dun. Pinapaalala ko nga sa kanya, Mel, malay natin, balikan siya ng ex niya. Malay mo lang yung Kuya Orago. Malay is malay. Thank you, Sis Jinky. Ikaw kaya, sakit sa ulo, host. Bakit naman? Bakit ako sakit ulo? Ubayan mo na lang, host. Pinaubayan ko na siya sa iba. Ayaw mo yung Tita Mel, kahit walay host, maraming tao mo. Dito nga may host eh. 7 lang yung views. Kaya nga, Orago, pag chinat yan ng ex niya, agad-agad replyan. Ex, wala na yun. Ex na lang. Jenna, alam mo naman na malakas tayo. Alam mo naman malakas tayo, sabi ni Mel. Kayo na ang malakas. Tumawa lang si Sis Jenna.
Pag-chat ng ex niya, yung puso niya parang palaka, talon-talon sa tuwa. Na. Siguro ganyan nga, Kuya Uragon. Uragon Tracking TV, Kuya Abs, na walang abs, sabi ni Trestil. May abs ba? Patingin na. Hindi na kasi papaliguan na ako. Gabi. Sige, sis, Chinky. Pero mas malakas ka sa akin kaya na boom. Kailan ka ba aakit sa first LS mo bilang monetized channel? O ulanan kita ng dilata. O dilata. Sama dyan lang kasi ng Federasyon ni Chelsea alang sakit sa ulo. Sama ka na lang kay... Ano ba? Alang sakit sa ulo. Kasing naka... Ala ka namang ex-steady boy? Paano ka matutuwa? Nakakasiguro ka ba wala akong ex? Ano problema mo, Kuya Uragon sa akin? Ayaw ko umakyat, men. Masakit ang dilata. Magkabumol pa ako, sabi ni sister. Oo nga naman. Papaliparan ng dilata si Chen. Pangkapi na lang. Isa ko na yan si Kuya Am. May problema sa akin to, Tristel. May problema yan, Kuya Abs mo sa akin. Swerte na magiging BF ni Host Bait. Sobrang bait. Yung level ng kabaitan, yung tipong isang hakbang na lang nasa langit na siya. Restless, Sabi niya. Isang hakbang na lang nasa langit. Ang harsh mo talaga. Sabi niya, may mambog bilang bawi. Crystal, isama na natin to. Isama na natin to kay Kuya Uragon.
lang nakain. Napaka-juicy. Hindi naman yummy. Ay, yummy pala kasi may abs eh. Yummy yan kasi may abs. Hindi naman host bait. Pinupuri na kita ng sobra-sobra eh. Sa sobrang puri mo, Ben. Sa sobrahan. Ayan, Ben. Love yan. Sa sweetness yan. Ayaw ko magpatanan. Gusto ko ako yung magtatanan. Bless, sabi ni Kuya Rago. Sabi. Agi ko pa magkakabo yung dalawa. Ayan na. Magtara na kayong dalawa. Ayaw niya sa akin stress test. Hindi pa. Si Kuya Ab. Susi talaga yan si Kuya Rago. Siya ang sabi ni Ben. Ben, wag mo nga muna yung papuntahin sa langit si Sales. Di pa nga nagkakajowa. Sus, 2021 na 21 na, Kuya Abs. Itanan mo na kasi Kuya Orago. Masyado ka kasi juicy. Kuya Abs, may jowa na nga ako, Blake. Ayan, may jowa na nga. Host pa eh. Hayaan mo, magnaway si Orago. Ano lang, aso, magnaway? Yung jowa mo, Chels, sa panaginip ka lang nakita. Itala na nga kita dyan, Kuya Abs. Mega lang shout out, Tres dyan. Hi. Baka hi, hello. Ben, suka nga sa akin yan. Tres B. Ayan. Boss yan, sabi ni Mel. Sakit ang tiyan ko, kakatawa, oy. Susi kasi masyado si Kuya Orago. Kailangan siya pa yung itatanan eh. Mga Tres ko, ayan. I love you, Tres, yan. Andiyan na yung isa rin. Alam jowa, manay-munay yan. Ang palaya. Please, man. You can watch out all. Tres mali. Tres na sawi. Boss, yan. Isip pa. Ipapadukot ko na yan pag-uwi mo. Ano mo na yan? Padukot mo na yan. Kuya mga yung bitter blend. O, diba, buo Tres Maria? This man, opo, bisita, kain lang kaya na. Kain ka muna dyan, Tres. Kain ng malaki.
Ba't kasi alam ma... Ano to? Alam mo malas na naliligo sa inyong tatlo? Sabi ni Kuya Orago. May problema sa atin to. Si Kuya Orago. Mega love shoutout sis, Queen 32 Vlog. Busok sisi, thank you sis. Thank you sis, Queen 32 Vlog. Mega love shoutout sa iyo. Kilit ka, Bebe. Queen TV, sexy ba't ka nang iwan? Yes, mega love shoutout, sabi ni Sis Jenna. Queen TV, mega love shoutout sis, sabi ni Sis Jenna. JBP. Hello sis, sabi niya ni Queen 32 Vlog. Sino kaya may balat sa inyong tatlo? Jenna, saan ka galing? Sis Jenna, sabi ni Transyan. Oragon, sir. Kuda ako ng kuda nang di ka nagsalita. Bye-bye na ako eh. Sabi ni Queen 32 Vlog. Sis Queen! Ayan. Sabi ni Tresbia. Nunal, meron ako. Ulit. Kakamel. Sabi ni Tresbia. Naikot ako, Tresbia. Ikot, baka mahilo ka, Tresbia. Nakatulog ako, sexy madam. Yan, Sisi, sabi ni Queen 32 Vlogs, wala akong balat, jowa ang meron ako. Aba. Ikaw pala, Chel. Malas. Ang damay ka. Kaya kami, hindi ako labawi. Sabi ni 32 Vlogs. Grabe si Kuya Ragon. Ikaw palang malas eh, nandamay ka pa. Baba? Papa. Wag kang umikot, manay-monay, mahilo ka katulad ng pagpapaikot sa iyo ng jowa ko. Chelsea Oragon pala. Parang si Uno, ang lakas makasar. Oo nga, nakakamiss pala yung si Uno. Asa na kaya yun? Hindi nagpaparamdam.
Bobotero talaga to si Mr. Small. Mahal mali. Ito lang yan, sabi ni sister. Ha? Wag na nga banggitin si Uno, baka biglang tumating, kawawa naman si Usbayet ko, dalawa nang makakasal. Pektusan na yan, Tresjel, sabi ni Tresjel. Nakapakasal si Kuya Orato eh. Isa ako na yan. Gulong sa sako. Bitterness, Kuya Ab, ayaw pa kasi pataas. Loading. O, naglo-loading lang siya sa stress. Saka, Mel, kahit po tayo, guys. Ayan, kahit po kayo ng mabuti. Kahit po ng marami, with 32 lang. Ligo muna ako, bala kayo dyan. Chef, sama ako, sabi ni Mel. Sama daw siya maligo. Sama ako yan. Dadilit na naman siya ni Night Moto. Kain ka lang, Madam Queen, para tumaba ka palalo. O, dalawa na sasama sa'yo, Tres. Sasama sa'yo si Ulagot Rocket TV. Hiludan daw kayo. Time out ka niya, no? Night boat. Nakaputus ka, Mr. Smallmate. Wait, guys. Dalawa na sasama sa'yo, maghihigod, tres tails. Sis Mel, nakikita si Tristan. Di nagalaw, kaya di ko na-relate kung ano sabi niya. Basta na ako dito ako. Talaga? La! Ayaw sa ba?
mic mo. Ito ako maintindihan ni ano eh, ni Tresbian. Men, Sisi, ubusin ko na nga para wala naman tira. Tagal maubos kasi. Ito lang. Ito lang. Maintindihan niya ako eh. Biji ko lang to, hugas muna. Bahala sa umikot. Anong hugasan, Sisi? Sabi ni Queen 32 lang. Ito na nga lang. Yung net naman ay Bians, parang jowa lang. Pinaikot lang siya, hindi na niya alam. Reserva lang siya. Ito na nga lang. Boss, yes, bahala na inot. Dapat nag-jacket siyo. Magsiswitch kasi ako, kaya hindi ko kagad ma-jacket. Maghugas ng reps. Sa kusina si Slim, yung big. Ako mag-jacket sa'yo. Ano gusto mo? Nike o Puma? Oy, manay, bitter poke kasi jowa ko sa'yo. Kaya ganyan kape. Abay, mas mainam. May reserba. Kapag maplat, may mapalit. Ouch, maplat. Mega love shout out back sabi ni Kuya Herbie. Ayun, no? Sis Jenna. Sis Queen, mamahagi ka. Maawa ka sa katawan mo. Hiling mo sa pogi. Pagpapalit ka lang naman yan sa bandang muli. Awi. Sis Jen, kung may masasalong ka lang, eh, pwede sana, sabi ni Queen 32 plus. Ikot lang, ikot. Hula ka na kaya, manay-monay. Sir Hermie, low, sabi ni Queen 32 plus. Sorry ka, Kuya Manay. Patay na patay sa akin yun, Glenn. Patay na patay. Sis Mel, ha, sabi ni Queen 32. Kahit ka muna dyan, sis Queen. Patay na patay siya. Ngayon balang araw, manay, paubaya ka kalabasan. Kuya, hug mo lang ayos na mi. Sabi ni Preso, Kuya, hug mo lang ayos na mi, awi.
Kasi kasi masyado si ano eh, si Absi. Kuya Bunso, yawi. Sabi ni Crestels, close kami niyan ni Sis Queen. Wait, dikit na ba tayo? Lumabas ka sa mic. Ble, ble, ble. Palibasa, loyal sa'yo comment mo, kuya. Yan lang, Jess, meron ka, ble. Lumabas ka sa mic, Teddy. Hindi kita hindi makita kilong. Ito meron sa ilong mo. Gusto ko, Chels, ako tagahilod sa'yo. Sabi ko, maraming sa akin. Tres bias, ingit lang si Kuya Abs. Puro kamil eh. Good evening, Kuya Hermie. Sabi ni Sis Jenna. Yoko ka, baka malapos balad ko, Kuya Abs. Sabay magka ako. Mas bakit si Kuya Yorme. Sabi ni masaya namin manay-monay kung yung meron din. Di tulad sa'yo, iyak lang sa huli. Yung ipagpalit ka sa malapit sa diba? Yan mo lang si Kuya mag-ngaw-ngaw, Mel, na mabangis. Red skills naman. Hala, naka-LS ka din si Smell? Oo, naka-LS din siya, pero nandito. Napaka-bitter ni ano, ni Kuya Orago. Right? Panoy, Peter, namatay ka sa inggit, bless. Sabi naman sa ano, mamatay ka sa inggit. Naka-encode kasi ako pag busy. Lakas makalobat sa dami ng notif. Mel, di ka pa dikit sa akin. Siya club, sabi ni ano, ni Sis Queen 32 Vlog. Di ka naiingit manay-monay. Tandaan mo. Uli sa'yo. Maging totoo yan manay-monay. Pinagdadasal talaga niyan, hindi ko yung Arago. Ano ka ba, boss? Yan. Di ba galing ka kanina sa LS ko? Queen, dikitan mo ako. Tapos sabay gano'n. Akala ko tapos na si Mel at nag-loading na sa akin. Ikaw pa, ano, eh? Aba, mali.
Lang iya, ikot ninja ko ah. Puro ikot-ikot. Google service? Ano to? Hi po, pa-shoutout po kay Dilaria Bricks. Ayan, mega love shoutout po, Dilaria Bricks. Wow, relax. Ikaw ata nahinog yan. Is, hindi si Teddy Abalon. Para Peter, pag nagkatotoo yung hula mo, katapusan ng buhay mo, kaya manalangin mo, huwag mangyari. Paulang ka sa premier ko, Tita Mel, sabi ni Queen 32 Vlog. Host, may tanong po ako. Ano yung Google service? Google. Threads, sorry, hindi ko alam kung anong inangaw mo. Eh, binabasa ko lang naman nandyan. Hula ko manay mo na, hindi na mababago yun. Sabi ni Kuya Orago. 500 SR. Ulan po, Tita Mel. Paulan naman. Mastik na si Google ah. Host, ano po kasi, kapag po ba yung anak ko naging pare, father pa rin po itatawag ko sa kanya? Oo. Kasi ano na siya pare eh. Itatawag ko na siyang father. Anong kalswang mo lang yan, Queen? Ano? Guys, may tinatanong ko si Google. Sino ba to si Google? Bakit siya tatawagin mong father? Ikaw ang father niya, di ba? Ang tanong, babae ba siya? Hi, Pias 18, sabi ni Google. O, kilala siya. Sino si Google? Mega shoutout po sa 12 million in the house. Uy. Si Leo Lins na pala ang nag-LS, sabi ni Yuri. Talaga, nag-LS si Kuya Leo Lins. Yan natin, Kuya Leo Lins. Leo Lins. Oo nga, no, naka-live siya. Hindi si Kuya pa rin yun. Kuya pa rin. Pag tinawag ka niyang father, sagot ka ng father too. Ayan, sabi ni ano.
Puro kayo father. Mag-end na ako eh. Sino ba si Google? Nabasa. Para sa akin, oo. Tatawagin ko father ang anak kong lalaki, pare. Bilang respeto sa posisyon pinili niya sa buhay niya. O, diba? Tama. Totoo naman eh. Kasi yun ang ano niya eh. Okay po, Bian, sabi ni Google Sir. Sir. By the way, may BF ka na po ba? Bian. Ang daming ligoy. May tanong pang gano'n. Magsakit pala kay Crespias. Hindi ako naiintindihan ng Tres. Yan kay Boss Bian, kayo maniwala. May Google din yan. Google meron 10. Gusto mo maging pang-11? Nagtanong-tanong pa si Mel si Google, ano? Isis Mel, sabi ni Tresbian. Kilala mo yan, ano? Kilala mo siguro yan, Tres. Google form. Heto yan si Boss Piaz ko. Mana ako dyan. Mana. Sana wala mamana. Kilala tayo eh. Sino kaya yan? Spartan siguro yan. Wala talagang forever. May mga jowa dito, maghihiwalay din kayo. Wala naman kaming jowa eh, Google. Ano pinaglalaban ko? Ano? Wala kang mga jowa dito. Ismail ako ang magmana sa'yo. Magmana-manahan. Si Kuya Mari pala yung Google na yan. Musi. Nawala pala si Kuya Oragos ko pala si Google. Yung bait lang ni host bait, ang ayaw ko mamana, ayaw ko pa umabot na.
Sometimes Chel, hi, sabi ni Google. Ha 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 ha, sabi ni Google. Kilala niyo si Google? Ay, andito pala si host. Bait. Love, love, host. Bait. Akala ko nandun na kay Kuya eh. Ang daming ka naman yun i-dress. Hugas. Ng alin? Sabi ko si Pipilble. Dami sipi niya. Linis kusina ako ha. Bala kayo dyan. Sige, players yan. Boss yan. Higas ng... Ano? Higas? Pamay ng isa tres chair. Yan, 18. Tulungan kita dyan, sabi ni Google. Sabi ko, host, bait. Gusto ko mamana ang kabaitan mo. Sana ang daming CPE po. Sana na lang. Marami CPE. Ay, nako. Ang dami pa, 10 million. Ay, gulay. Gulay. Yung mag-out na ako. It's 4 hours na ako. 4 hours. 4 hours na ako maganito. Nakatapit. Hey, so paper. Ako, 4 lang CP, gamit ko. 80 ng India ko, kulang pa ng 40. Bumili ako ng fishball kagabi. Tapos nilagay ko sa aquarium. Lumangoy ba yung fishball mo, Google? O doon mo inugasin sa aquarium. Yay, cute ni host. Tumawa. Ano lang, aso? Di ba pag cute aso? Mukha na pala akong aso. Google, kahit maliit na bagay, tumatawa yan si host. Kasi nga mababaw ang kaligayahan ko. Mabilis na akong mapatawa. Oh, siya na, oh, sabi ni Google.
Google. May kapatid ako sa school. Try ako mag-text. Try mo Google, tatawa yan. Nakwaga si Ho. Kita ko po yung ngiti niya. Yun. Paano tatawa na yun? Sino kaya yung kitet niya? Sino ba to si ano? Daming chat ah. Puro GC? Puro GC ang nagchat. Sino ba si Google? Pino, daming fans niya ni Ho, sabi niya. Mga fans. HSS. Ano yan? Dami nag-chat, puro GC. Host, ilang fans mo? Ay, may module ko pala. Ano daw? Puro GC yan. Oh. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye, Google! Kahit hindi kita kilala. G8 na ako. Sige, pagbutihin mo yung pag-module mo ha, Google. Para lalo kang tumalino.
Babay Google. Babay na Google. Papasok na si Urado. Smokey, oo nga. Siya yun. Pag nag-google ako, hindi naman nasagot. Mas mabuti pa sariling sagot ko, mas mabilis pa. Huwag ka na mag-google. Hindi mo na kailangan mag-google. Kung ikaw naman, kung kaya mo naman sagutin. Ako'y mag-out na. Alas 9 na eh. 4 hours na rin naman ako. Ayan, thank you sa lahat ng nakabidyo dyan. And thank you sa inyong lahat. To make sure lang naman na tama ang sagot ko. Kaya ako gumagamit na Google. Bye-bye, Sisi. Thank you, Sis Queen 32 Vlog sa pag-stay. Thank you. Bye. Queen, dikit. Queen, dikit ko, wait ko. Ayan, nakahiga si Kuya Leolitz. Doon na lang po. Thank you sa lahat ng nakabidyo dyan. Thank you, Mel. Thank you, Tres, Charles. And Tres Bian. Saan ako didikit? Sabi ni Queen 32 Vlog. Dikit ka daw sa kanya, sis. Para daw close sa daw kayo. Dali, bilisan mo, Tita Men. Oo nga, at mag-out na ako. Dikitan na kayong dalawa. Okay, sis, JP, thank you sa pabiji mo, ha. Please, thank you. Ayan, mag-out na po ako. Sa pader, sabi ni Mel. Magdikitan na kayo, ayan. Thank you sa lahat mo nakabidyo. Same tayo, dali. Magdikitan na ang dalawa. Yan na, nagbaba na ng bahay si Mel. Sige na, magdikitan na kayong dalawa. Oo, okay lang ba?
Thank you, Sis Jenna. Ayan, mag-out na ako. Thank you, thank you. Bilisan mo na para libre ako ng coke araw-araw. Tita Mel, dikit na buong kaluluwa ko sa'yo, sabi ni Sis Sweet. Ako rin pala, dikit na rin pero hindi kita kilala pa. Nice to meet you, Queen, sabi ni Megalons. Ngayon, nagkakilala na kayo dalawa. Ginoo ko, Tita Mel. Hindi atay. Bagay mo yan, Sisi. Bagay. Check hands tayo, Queen, sabi ni Mel. Dito lang kayo nagkakilala ni Sis Queen, Mel Alonso. Biso, Tita Mel. Beso. Gusto niya, ni Sis Queen, beso. Ayaw niya ng shake hands. Huwag ka muna magpapay, hindi kami mag-check hands si Tita Mel. 1 meter nga tapos beso tapos to. Hindi pa ako makitapos sa video. Hindi pa kayo tapos magdikitan dalawa. Tita Mel, nag-end ka na pala. Oo, nag-end na siya. Si Kuya yung ko at ka-LS na yun. Aba, magdikitan na kayo. Ano ang kabababa na mag-end yan? Oo, diyan ka lang muna. At di pa din tapos ang stress mo maghugas. Si Crispian pagtapos maghugas doon ay may gagawin pa yun. Wait, kamusta buhay-buhay mo? Alam? Hindi pa kami tapos magkakilala. Buhay naman po ang buhay ko, Tita Beth. Kung kailan mag-end ako, tsaka kayo nagsikahan. Ano ako mag-end niya? Wait, mag-end ka ng buhay mo. Mag-PM kayo dalawa. Okay, mag-end na. Mag-PM kayo dalawa. Queen, kamusta ang paninda mo? Mabenta ba? Ba, mag-PM na nga lang yung dalawa. Okay, mag-end na.
sa mga pabiji. Tita Mel, MMK ba ito? Baka bukas pa kayo matapos. Mag-PM na nga lang kayong dalawa. Mas maganda yung mag-PM kayo. Para mas magkakilala kayong dalawa. Hindi, Queen. Magpakailan na. Magpakailanman. Alami benta, Tita Mel, ulan. Haha, para may basahin ka dyan, boss. Uy. Kaya pala walang benta, kinain mo na lang. Host, asan ka na? Basahin mo. Uy, ano na, mag-end na ako. Makakaloka kayo. Mag-PM kayo dalawa. Uy. Maingay na at nandito yung baby ng kapatid ko. Baka umiyak. Mega love shoutout po, Ate Ninas. Host, Tamsak, Dan. Thank you po, Ate Ninas. Para ka ng robot dyan, Sisi. Ano na ako? Taratang ruboy. Hadang ka lang, maaga pa. Bukas na lang ulit. Alingina, sari-sari store to, mega lang shoutout po, sabi niya. Ano ko na alam menos? Baka magising yung baby dito, umiyak. Patay na, patay na.
Wala na yan. Bye na host, bye. Bye na sa inyo. Thank you sa pag-stay ninyo. Ayan. Mega love shoutout po sa lahat at mag-end na po sa host. Mega love shoutout po sa lahat. Ayan, Mel. And thank you po Ate Nina sa pagtamsak po mag-end na po ako. Maraming salamat po. And sa lahat po nag-stay. Sana all nag-stay. Bye host, Teddy. Good night. Ayan, good night. Good night po sa inyong lahat sa Queen PM. Hindi po tayo tapos mag-usap. Ingat po Lalabs. Ikaw po. Ingat din po kayo Ate Ninas. Ayan po. Add mo ko Tita Mel. Ayan. Mag-add na kayong dalawa. Na naman, hindi pa rin matatapos to. Hindi matatapos to. Kakatapos mag-add. Kanina po tapos. Ayan. Good night po sa lahat. Bye na host. Ingat sila sa'yo. Oo, mag-ingat sila sa akin. Nakakain ako ng buhay. Puro at queen. Mag-add na yung dalawa. Totoo na talaga to at mag-end na. Bye! See you! Bye po sa inyo. Bye, tres Jills and tres Bians. Love you. And thank you, Mel, sa pag-stay at sa mga paurat mo dyan. Good night po sa lahat. Totoong adto. Bye. Bye. Bye na sa inyo. Bye. Gina.